Sa mga pagari ka na di makamunti sa na Facebook, TikTok, ada ko nasiksa sa kubor. Nasadin sa meswa-swasan na matangkol lautan o isni. Kadiyang kanan na diyong nitero, natapangan tanwa ayatan urong ilabang. Kaniano na magdagdag. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paman-naman ang mga tingatan mga kati, di mo siksa sa kubor, natapangin yan. Kaniang magdagdag. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamatak wala kasan sa marati sa nga naditero ada siksa sa kubor. Benda-benda ka na lang ng talabar. Tingnan na mo siya sa kubor. Pamakang patuntan sa kapaginong. Nami aswa nang utap kilang sa Facebook at TikTok o pawa mau siya rin horse. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tingnan kayo ito ay nakali di pagin. Peter yun malatang nasa sa kubor. Ano tika swa? Allah, Allah, Masya Allah, Masya Allah. Nah, dari lang tanong, Anay, mga anay!